Yan siya. Yan. Ito yung harap niya. Yan. So mga kalalads, kumusta po kayong araw? Sana po nasa mabuti kayong kalagayan mga kalalads. Ang i-share ko lang pala sa inyo yung yung mga natutunan ko sa pananahi. Ang gagawin ko pala ngayon yung gagawa tayo ng doormat. Ipapakita ko lang sa inyo kung paano ako gumawa. Mga kalalads, halika, samahan niyo ako. Ayan, ito pala yung gagawin nating doormat na basahan. Yung mga ritaso lang, yung mga tira-tira ko sa paggawa ko ng mga punda, short, yan siya. Gawin natin siyang basahan para walang tapon. Yan, andito na pala tayo sa makina. Ito na pala yung tela na gagamitin natin. Yan. Ang gawin natin, ilalim natin siya sa tela. Yan, papaibabawan natin ng mga ritaso. Sasalansan natin dyan sa ibabaw ng tela na gagamitin natin. Tsaka natin siya papasadahan paikot sa gilid. Yeah, ito na pala yung tela na retaso natin na ilalagay natin dyan. Ipapalaman natin sa gitna ng basahan natin. Yan siya. Yung mga tira-tirang retaso. Yan, isasalansan lang natin siya dyan ng maayos. Yan siya. Ayan, okay na yung kapal ng basahan natin. Ayan, pantay-pantay na yung pagkakapatong-patong natin ng mga retaso. Ang gawin man natin na yung kukunin natin yung dulo, yan, itutupin natin. Tapos yung kabilang dulo, tutupin din natin siya. Ayan, para pantay. Ayan, okay na siya. Saka natin siya papasadahan dyan sa gilid, paikot. Yan. At saka itupin natin tong dulo, yan. Para hindi siya maano yung natin, yung tela sa loob. Kasi mahaba-haba yung basahan natin para hindi siya magbago. Kaya tinupin natin siya. Yan, sa pasadahan natin siya paikot.
Ayun, okay na yung basahan natin. Ayan siya. Napasadahan na natin dyan sa gitna. Ayan, okay na siya. Ayan, o. Ayan. Ganda ng pagkakagawa natin ng basahin, ah. Ayan siya. Ayan, gawin naman natin. Lagyan natin naman dyan sa gilid, paikot. Yung tela na ano para magandang tingnan. Ayan, ayan, ito yung ilalagay nating tela. Ayan siya. Papasada natin dyan siya sa gilid. Ayan, ito na pala yung nagawa nating ano, doormat. Ayan siya, oh. Ayan, okay na okay yung pagkakagawa natin. Ayan, ganyan pala yung ginagawa ko dun sa mga retaso kong sobra na ano, na tela. Para at least na itatapon ko siya, ginagawa ko siyang basahan para wala rin tapon yung mga retaso natin. Ayan mga kalalabs, okay na pala yung ginawa natin. Ito na yung finished product na ginawa natin, oh. Ayan siya, oh. Ayan. Ito yung harap niya. Ayan siya. Ayan. Tapos, ito naman yung likod. Ayan. Ang laki pala nito yan, 17 by 20. Ano, malaki siya doon sa regular na nabibili natin na, na doormat sa palengke. Ayan. Ito siya. Yan. Okay na yung ginawa natin mga kalalabs. Ayun mga kalalabs. May bago pala akong makakasama sa aking vlog. At magpapasalamat din pala siya dun sa mga bagong nag-subscribe sa akin mga kalalabs. Siguro kilala nyo naman siya. Ito siya, pasok. Ayan. Ito, gulag play. Ikakat naman yung iba. Ang galing yan. Sa lahat po ng subscribe ng sa channel.
Sa lahat po Oh, hi. Wait a minute. Who are you? sa lahat po ng subscribe sa channel February Lalabs TV at sa lahat po ng subscribe sa channel February Lalabs TV at sa lahat po ng subscribe sa channel ng February Lalabs TV, maraming salamat po at God bless po. Bye-bye! Ayun mga kalalabs, siguro nakilala niyo naman siya kung sino, yung mga nag-subscribe sa akin ngayon. Maraming salamat sa inyo mga kalalabs sa walang sawang panonood ng aking channel at pagsuporta. Sana suportahan niyo ako hanggang dulo mga kalalabs. At sa hindi pa pala nag-subscribe, paki-subscribe na rin yung Pabrero Lalabs TV. At huwag kalimutan pakipindot yung notification bell para updated ka dun sa ina-upload kong video mga kalalabs. Sige, ingat kayo palagi. Bye-bye!